Ito na mamabay mag-cut. Mag-cut yung mama. Ay, sorry. 2-1. Guys, pwedeng lipat na lang po kayo sa hardcore. Lilinisan ko lang kasi. Hardcore daw. Lilinisan daw niya eh. Ang mumulay pa kami DJ. Ano? 600 la. 600 la 2 hours? Oo. Natag 300 man na da. Per hour. Pwede ba parang nagpunta ka para sa... May kuhan ka pa dito, Gian? Lawad liwat, namumulay pa kami. May money ka pa dito, Gian? Ha? May money ka pa dito? Minatag ni Papang? 100. Kaya lang? Buwan. Pwede man ito niya na at bayad. Ano na? Ano na ito? Rest na 30. Anak cellphone. Anak cellphone na yan. Kung kuha mo ito eh. Aray god. Uy, dagan na tindi. Uy. Okay ka mo. Ito. Cover ko. Jere, may nagamit. Hindi man, worth 1. Masiro. Kaya may naglalaro po. Pwede ba dito? Ako. Ano ang score? 7-8. Ako 8, ikaw 7. I think 5-6. 6 ako. Asa na 5-6 kay Uno? Matira pa kita?
Dali ano yun, 15 na. May oras kasi, marami na. 15 na. 15 na siguro. Tara na. Yan. Tara na. Buti yan. Ang gawin yung genius. Kaya nilab na ka eh. Din ha. Tara na. Ano ka? Top 13? Top 13 na? Oo. Dito na. Ano lang sila may pulis? 14, 13? Wala, pero kalaban mo na. Ay bad. Nakakatawa yun, takam. Ano? Kuya nga, wala ka kompleto sa score. Binawas ka lang.
O ako na to daw. Nakayakang durog. Sus. Diyan na yung 100. Kali daw.